Yes, long even nasa kampo. May tulad ng Ambada, Mayor Salong, Vice Chairman ng Association, Ambada, Mayor Salong, Katuga sa Taos, Kadong Pagkakasado. Hai 20 ben lang tang poro ben lang po itong zero ben same thing kailangan lalo na ting ben kicok lang din ben kailangan nakam itong lang din nakam yan mo kasi putor na bang so tangsa